What's up mga kabibi? Ngayong araw ay gagawa tayo ng masarap na tuna sandwich spread. Kung hindi ka pa nakasubscribe dahil bago ka lang, please click the subscribe button. Gagamit ako ng chili corn tuna at mayonnaise. Pwede kayong gumamit ng hindi chili kung hindi nyo bet yung medyo maanghang. So dahil wala naman siyang water, hindi ko na siya i-drain. Pero kung sinisipag naman kayo, pwede nyo na rin i-drain. Kasi very konti lang naman yung kanyang oil. So pwede na yan para sa akin. And then maglalagay tayo ng mayonnaise. Yung isang pack ng mayonnaise is pwede siya dun sa isang lata ng ating corn tuna. So, kahit anong brand guys, pwede nyo gamitin. Simutin nyo lang mabuti para hindi naman siya sayang. At para mas madaling siputin, i-fold nyo yung ating packaging ng mayo. Tapos, tsaka nyo siya i-twist palabas. Then, gagamit din tayo ng pineapple crushed. So, ito ay dinrain ko na guys. Maliit na lata to na pineapple crushed. Tapos, halu-haluin lang. Ganyan. And then, maglalagay tayo ng bell pepper, ng celery, and ng onion. Pero kung ayaw nyo ng sibuyas, pwede namang hindi nyo na yan lagyan. Yung celery, actually, masarap siyang haluan yan para pag kumakain na kayo, meron kayong na babite na may crunch. And also, marami din health benefits ang red bell pepper, celery, and onion. And syempre, pineapple din, and tuna. Then, konting salt, and ground black pepper. Halu-haluin nyo lang yan guys hanggang sa mag-blend na lahat ng ating mga nilagay na sangkap. Ganyan lang naman yan kadali mga kapatid. Tapos kung nakaluwag-luwag kayo, gusto nyo rin lagyan ng keso, pwede din naman. Pero baka kasi umalat na siya masyado. So, ibang recipe na lang yung gagamit nating cheese sandwich. So, nagdagdag lang ako ng konting brown sugar to balance the taste. Tapos, ito na, may naka-ready na akong tinapay na may cheese. Gusto ko lang may cheese. Pwede din kayo maglagay ng vegetable like pepino or lettuce or tomato. Ayan, nalagyan na natin. Excited na akong kumain. Pwede nyo rin to guys gawing dip or sausawan. Kung meron kayong mga fried fish, ganyan, or meron kayong mga chips or crackers, masarap din to i-partner dyan. So, titikman na natin! Sarap! Presenting our very own tuna sandwich spread na very healthy dahil tuna siya, tapos meron pa siyang fruit and vegetable. So masarap to guys, na healthy option pa na palaman sa tinapay at sausawan ng inyong mga snacks and chips. Masabi ko na yun kanina. So I hope guys you liked watching this video. Please don't forget to like, share, and subscribe.
Thank you for watching! Enjoy, guys!